자, 여기 1, 2, 3고 sabay-sabay 여기 1, 2, 3고 리딩. Ulitin po natin, mga bata, tingin po kayo sa TV para makasabay kayo. Basahin ng malakas. Ngayon, mga kapatid, ipinaalala ko sa inyo ang magandang balita na pinangaral ko sa inyo na inyo lang tinanggap na siya naman ang inyong pinaninindigan. Na sa pamamagitan nito, kayo ay ligtas kung matatag ninyo itong panghahawakan. Maliban kayo sa sumampalataya ng walang kabuluhan. Sapagkat ibinigay ko sa inyo una sa lahat ang aking ding tinanggap na si Kristo ay namatay para sa ating mga kasalanan ayon sa kasulatan. 아멘. 아멘. 글로리 투가 이게 컴퓨터란다. 거기다. 거기다 낙타 거기다. 와, 잠소만 가수가 church members very good. 네미 teacher come on. 와, very good. 할렐루야. 할렐루야. Beautiful sit down. Beautiful. Mamayos daw po ng upo at makinig kay Pastor. Beautiful sit down. Ayusin daw po yung mga upo, ibaba yung paa. 요 파운데이션. 와, pastor, how many months 가수가 kami? Si Pastor Jong daw po ay hindi natin siya nakita ng mga ilang buwan. long time pastor 가수가 church no kami. So hindi po natin siya nakita ng mga ilang buwan. 예, children, pastor, your production looking for pastor Jong very happy. At yung mga ginagawa daw po ninyo ngayon ay tinitingnan ni Pastor Jong at siya po ay masaya. One day successful going to difficult. Hindi daw po madali na maging successful, maging tagumpay sa isang araw. Your one day your talk very high, let's go. Difficult. Kung tayo daw po ay na nangangarap na maging matagumpay ay hindi tayo magtatagumpay sa isang araw lamang. Many times Bible reading, many times theology training, many times all of God, praise song training, practice. So ang pagtanggap ng katagumpayan ay nasa proseso, kaya tinuturuan tayo na magbasa ng Bible, makinig sa salita ng Diyos, at patuloy na mag-aral sa theology. Amen. Now 가수가 church so many in the world level 가수가 church 멀시 all of God listening by YouTube, Facebook, inside. Kaya daw po, naka-video tayo, kaya naka-record lahat ng ginagawa natin. So gusto ni Pastor na maging maayos ang lahat sapagkat kapag na-upload na ito, madami daw po ang tumitingin at madami daw po ang makikinig. Korea visitor say 참소망 video quality very high say. At marami daw pong nagsasabi ng mga Korean visitors na yung mga video na napapanood nila ay maganda. 자, today title 사도들이 전한 복음, 거듭난 복음 이런 말씀을 가지고 하나님의 말씀을 상고해 보도록 하겠습니다. Ang title po ng ating pag-aaralan ay ang Ebanghelyo, pinangaral ng mga apostol. 오늘 사배사배 1, 2, 3고. Repeat after me. Nakikita po. 자, 1, 2, 3고. Ang Ebanghelyong ipinangaral ng mga apostol. Ang Ebanghelyo ng pagiging muling ipinanganak. Now, step by step, all of God, step by step now, books story. Ngayon daw po, ang preaching ni Pastor Jong ay isa-isahin niya o uunti-untiin niya para daw po maintindihan. First, 구원의 복음이란 무엇일까? Una na dapat nating maintindihan ang Ebanghelyo ng kaligtasan. 인생에서 가장 중요한 것은 구원을 받는 것,
곧 영생을 얻는 것입니다. Ang pinakamahalagang bagay sa buhay ay ang malamang na sa pagtanggap ng kaligtasan. Ibig sabihin ang pagkakaroon ng buhay na walang hanggan. 아멘. Amen. 자, 올라오세요. 아멘. Amen. Your salvation help you message. 아멘. 아무리 부와 권세와 명예를 얻어도 내 생명을 잃어버린다면 그것들이 무슨 의미가 있겠습니까? Gaano man karami ang kayamanan, kapangyarihan at karangalan na natatamo ng isang tao, ano ang kahulugan ng mga bagay na iyon kung mawawalan ng buhay ang isang tao? Now Sunday worship service, many rich family worship no come. Ngayon daw po, maraming mga tao ang mayayaman pero hindi sila pumupunta sa simbahan. Maybe today, dahil where will going? Kung sila ay mamamatay ngayon, saan sila pupunta? Worship no coming. Now today Jesus, come down, looking for. Kung ang araw ng linggo ay hindi nila pinapahalagahan, saan kaya sila makakapunta kung sakaling sila ay mamatay na? So worship service, Sunday worship service, very very important. Kaya po ang Sunday worship service, ito daw po ay napakahalaga. 자, 우리는 어떻게 구원을 얻을 수 있습니까? 선행으로, 공로로, 율법을 지킴으로, 자기 수양으로 이런 것들로는 우리는 구원을 얻을 수 없습니다. So paano natin makakamit ang kaligtasan? Sa pamamagitan ng mabuting gawa? Kaya sa pamamagitan ng mga milagro, sa pamamagitan ng pagsunod sa batas, sa pamamagitan ng disiplina sa sarili? 아멘. Hindi natin makakamit ang kaligtasan sa pamamagitan ng mga bagay na ito. 아멘. Amen. 아멘. Many sacrifice salvation help you. Many offerings salvation help you. Many practice salvation help you. No. So hindi daw po tayo makakatanggap ng kaligtasan kung tayo lamang ay gumagawa ng mga mabubuting gawa o naghahandog ng mga offering. Really, will of God understand Jesus Christ, understand salvation. Na ang tanging makakatanggap lamang ng kaligtasan na nagmumula sa Diyos ay ang mga taong sumasampalataya sa Kanya. 아멘. Amen. 그러므로 우리는 무엇으로 구원을 얻을 수 있습니까? 성경은 이렇게 말씀하고 있습니다. 로마서 1장 16절에 내가 복음을 부끄러워하지 아니하노니 이 복음은 모든 믿는 자들에게 구원을 주시는 하나님의 능력이 되리라. 먼저는 유대인에게 그리고 헬라인에게로다. Kung gayon, saan natin makakamit ang kaligtasan? O kanino natin ito mahahanap? Sinabi ng Bible sa Roma chapter 1 verse 16. Basahin natin, sapagkat hindi ko ikinakahiya ang ebanghelyo, sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at gayon din sa Griego. 아멘. 자, 오늘 사바이 자, 1, 2, 3, 4 벌써 1, 2, 3, 4 Nakikita nyo? Hindi. Maliit. Small 자, pastor. 1, 2, 3, 4 Sapagkat hindi ko ikinakahiya ang ebanghelyo, sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at gayon din sa Griego. 아멘. Amen. 아멘. Really all of God understand Father God salvation help us. Ang mga tao lamang na nakakaintindi ng salita ng Diyos, ito lamang yung mga taong tatanggap ng kaligtasan. Korea going to how to Korea going? Kung ikaw gusto mong pumunta sa Korea, paano ka makakapunta doon? You really spiritual understand. Now your spiritual soul Korea going no problem. Now in this time. Kung gusto mo daw pong makapunta sa ibang bansa o sa Korea, kinakailangan nasamahan mo ito ng gawa. You allow 참소망 church inside image now looking for understand.
Kung titingnan daw po natin ang Chamsumang sa Balaogan, na kikita natin ito na ang Diyos ang gumawa ng simbahan. New York 참소망 스위밍풀 라고 이미지 first time looking for experience so many understand. So kung titingnan daw po natin, madami ng mga nangyari sa Chamsumang at naintindihan mo kung ano, bakit at paano, ano ang purpose ng simbahan doon. Word of God like this. Your word of God really understand heavenly going no problem spiritual country. So ganun din daw po sa pagkaintindi mo sa salita ng Diyos. Kinakailangan na pagmuni-munihin, pagbulay-bulayan ang salita ng Panginoon para maintindihan mo ito. You love your public school, your school room, classes room image. Now student all understand. Amen. Ngayon daw po, kung kayo ay nag-aaral sa public school, naiintindihan ninyo kung ano ang ginagawa ng mga estudyante sa loob ng classroom. How to understand? Your study experience room inside. Also your love image understand. Paano mo daw po iyon naiintindihan? Dahil doon ka mismo nag-aaral sa loob ng classroom. Kingdom of country, how to understand? Word of God really understand. Kingdom of heaven image understand. Kaya yung mga tao lamang daw po na nakakaintindi ng salita ng Panginoon, naiintindihan din nila kung ano ang langit. 아멘. Amen. 아멘. 성경은 복음을 믿음으로 구원을 얻는다고 말씀하고 있습니다. Sinasabi sa Biblia na makakamit natin ang kaligtasan sa pamamagitan ng paniniwala sa Ebanghelyo. 자, sabay-sabay 가문에 Repeat after me. Sinasabi ng Biblia na makakamit natin ang kaligtasan sa pamamagitan ng paniniwala sa Ebanghelyo. 아멘. Salvation, how to understand? By faith. Your by faith. Very, very important. Paano daw po natin maiintindihan ang salita ng Diyos sa pamamagitan lamang ng pananampalataya? 그러면 구원의 기쁜 소식이 복음은 무엇입니까? 성경을 보겠습니다. 고린도전서 15장 1절로 4절에 자, 1, 2, 3, go. Kaya ano ang ibig sabihin o ano ang kahulugan ng kaligtasan? Base sa ating nabasa sa 1 Corinthians chapter 15 verse 1 to 4. 1, 2, 3, go. Ngayon, mga kapatid, ipinaalala ko sa inyo ang magandang balita na pinangaral ko sa inyo, na inyo nang tinanggap na siya naman inyong pinaninindigan, na sa pamamagitan niya ay ligtas kung matatag ninyo itong panghahawakan, malibang kayo'y sumampalataya ng walang kabuluhan. Sapagkat ibinigay ko sa inyo sa akin ding tinanggap na si Kristo ay namatay para sa ating mga kasalanan ayon sa mga kasulatan. At siya'y inilibing at muling binuhay ng ikatlong araw ayon sa kasulatan. 자, 아멘. Amen. 성경을 봅시다. 고린도전서 15장 1절로 1절에 형제들아 내가 너희에게 전한 복음을 너희에게 알게 하노니 이는 너희가 받은 것이요 또 그 가운데 선 것이라. 2절에 너희가 만일 내가 선한 그 말을 굳게 지키고 헛되이 믿지 아니하였으면 그로 말미암아 구원을 받으리라. 3절 내가 받은 것을 먼저 너희에게 전하였노니 이는 성경대로 그리스도께서 우리 죄를 위하여 죽으시고 장사 지낸 바 되셨다가 성경대로 사흘 만에 다시 살아나사. 아멘. 코리아 now 유튜브 네이버로 not understand. Tagalog English. not understand many people. So pastor also Korea language reading help you. Amen. Binabasa daw po ni Pastor Chong ang Korean language sapagkat mayroon daw po mga taga-Korea na hindi din naiintindihan ang Tagalog. Kaya tinatranslate niya ito sa Tagalog. Pastor going to Korea, listen to me.
so many people 참선망 worship listen to you. Kapag daw po na napanood ng mga Korean ang mga video na ina-upload ni Pastor, madami daw po ang nanonood. 그래서 참선망 all teaching staff and instrument members quality all understand. Jasmine song leader understand. name teacher, principal, all leaders all understand. Kaya kung mapanood na nila ang mga preaching at mga worship na ginagawa natin dito sa simbahan, nakikilala nila kung sino si Ate Jasmine, kung sino yung principal at kung sino ako. Yan. 자, 복음의 내용은 예수님께서 하나님의 아들 곧 그리스도시고 우리의 주와 구원자이시며 우리 죄를 위해 십자가에서 죽으시고 장사되시고 부활하셨다는 기쁜 소식입니다. Ang nilalaman ng Ebanghelyo ay ang mabuting balita na si Jesus ang anak ng Diyos, ang Kristo ang ating Panginoon at tagapagligtas na namatay sa krus para sa ating mga kasalanan, inilibing at muling nabuhay. 아멘. Amen. 이것이 왜 우리들에게 기쁜 소식이 될까요? 이 복음에는 인간이 결코 해결할 수 없는 두 가지의 문제가 해결되어 있습니다. So bakit ito ang magandang balita para sa atin? 이 복음에는 Ang Ebanghelyong ito ay lumulutas sa dalawang problemang hindi kailanman malulutas ng mga tao. first 예수께서 인간의 죄 문제를 완전히 해결하셨다는 것입니다. Ang una, ganap na nilutas na Jesus ang problema ng kasalanan ng tao. 예수님께서 십자가에서 죽으심으로 인간의 죄 사함의 길을 완전히 열어놓으셨다는 것입니다. Sa pamamagitan ng pagkamatay sa krus, ganap na binuksan ni Jesus ang daan para sa kapatawaran ng mga kasalanan para sa sangkatauhan. 아멘. Amen. 아멘. Pastor, you are healing for you, healing bless for you, healing pray for you. Your sinner all get out? No. Kung si Pastor Jong daw po ay pinag-pray kayo, ang kasalanan niyo ba ay maaalis? Hindi daw po. Catholic pastor pray for us. Your sinner get out? Kung ang mga pare pinagpipray ka, ang kasalanan mo ba ay maaalis? Then why Jesus Christ this come on? So bakit si Jesus ay pumunta dito sa mundo? Pastors pray for you. Sinners all get out. Why Jesus Christ this coming? Going to crucify and he is dying. So bakit si Jesus ay pumunta dito sa lupa at siya'y naipako sa krus at namatay? Our sin. Jesus Christ name. Pray for you in the name of Jesus get out. At dahil daw po sa ating kasalanan, kaya namatay si Jesus upang tayo ay makatanggap ng kaligtasan. So all prayer finish in Jesus name. Amen. Kaya kapag nagpipray ka, tinatawag mo ang pangalan na in Jesus name. Amen. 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 Why Jesus name? Amen. Why Jesus name? Amen. So bakit natin tinatawag ang pangalan ni Jesus? Jesus name, God of name. Dahil ang pangalan ni Jesus ay pangalan ng Diyos. Yahweh of name. Pangalan ni Yahweh. Yehova of name. Pangalan ni Yehova. Amen. Diba? Amen. So really understand your salvation way. Kaya lahat po na nakakakilala ay kinakailangan na maintindihan kung ano ang sinasabi ng salita ng Diyos. 제사함은 동물의 피로는 해결할 수 없다고 성경은 말씀하고 있습니다. 동물의 피는 예수님의 피에 대한 모형입니다. Sinasabi ng Biblia na ang kapatawaran ng mga kasalanan ay hindi malulutas sa pamamagitan ng dugo ng mga hayop. 아멘. Amen. 자, Ang dugo ng mga hayop ay isang uri ng dugo ni Jesus. 아멘. Amen. 그래서 레모브가 like that thing. Kaya tinatawag na Lamb of God. 아멘. 인간의 죄 때문에 사망이 왔습니다. 인간은 죽음 이후에 심판을 받고 영원한 지옥으로 갈 수밖에 없는 운명이었습니다. 이것이 나쁜 소식이었습니다. Dumating ang kamatayan dahil sa kasalanan ng tao.
Ang mga tao ay nakatakdang humarap sa paghuhukom pagkatapos ng kamatayan at mapunta sa walang hanggang impyerno. Ito ay masamang balita. 아멘. 아멘. Amen. 인간이 선을 행한다고 죄가 없어지는 것이 아닙니다. Ang kasalanan ay hindi mawawala dahil lamang sa gumagawa ng mabubuting gawa ang mga tao. 자, 우리 사배사배 1, 2, 3고. Sumunod po, ang kasalanan ay hindi mawawala dahil lamang sa gumagawa ng mabubuting gawa ang mga tao. Mahaba. Dahil lamang sa gumagawa ng mabubuting gawa ang mga tao. 아멘. Amen. 자, 공로를 쌓아도 죄 문제는 해결되지 않습니다. 동물의 제사를 드린다고 죄 문제 해결되지 않습니다. Ang problema ng kasalanan ay hindi malulutas dahil kahit na ang isa ay nag-iipon ng pera. Merit. 아멘. 인간의 죄는 오직 죄 없는 인간의 피가 흘러져야만 우리의 죄가 사함을 받을 수 있다는 것입니다. Ang problema ng kasalanan ay hindi nalulutas sa pamagitan ng pag-aalay ng mga handog na hayop. 아멘. Amen. 아멘. 글로리 투가. Palakpakan natin ng Diyos. 빅 핸즈 카몬. 아멘. 자, 레위기 17장 11절에 보니까 육체의 생명은 피에 있습니다. 내가 이 피를 너희에게 주어 제단에 뿌려 너희의 생명을 위하여 속죄하게 하였나니 생명이 피에 있으므로 피가 죄를 속하느니라. 아멘. Leviticus chapter 17 verse 11. Sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo, at ang aking ibinigay sa inyo sa ibabaw ng dambana upang ipantubos ng inyong mga kaluluwa, sapagkat ang dugo'y siyang tumutubos dahil sa buhay. 자, 사바사바 빨로레 1, 2, 3고. Malit kaya. Sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo, at ang aking ibinigay sa inyo sa ibabaw ng dambana upang ipantubos sa inyong mga kaluluwa, sapagkat ang dugo'y siyang tumutubos dahil sa buhay. 아멘. Amen. 에베소서 1장 7절에 보니까 우리는 그리스도 안에서 그의 은혜의 풍성함을 따라 그의 피로 말미암아 속량 곧 제사함을 받았느니라. Episode chapter 1 verse 7. Kay Kristo ay mayroong tayong katubusan. Sa makatuwid nga, ang kapatawaran ng mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo ayon sa kayamanan ng kanyang biyaya. 아멘. Amen. 와, pastor, last day, pastor, I dream. Korean visitor coming. I dream. So maybe 3m or 4m. 톡. 사탄 톡. 근데 3m, 4m like this big 톡. 3 사탄 come on. I dream. Nanaginip po si Pastor Jong. Sa Pastor, kanyang panaginip, mayroon siyang 3 nakitang lalaki at ang kanyang tangkad ay 3 to 4. Matangkad po. evil spirit base. At nakita niya sa kanilang mga muka na nakakatakot. Body of 이 person deceived. At ito ay malaking katawan. Mayroong malaking katawan. The pastor solo. At siya po ay nag-iisa. 사탄 빅토 3. At yung 3 satanas o bad spirit ay matangkad. pastor, I say in the name of Jesus. Get out. Kaya't sinabi niya, sa pangalan ni Jesus, lumayas. In the name of Jesus. Get out. In Jesus' name, lumayas. pastor, I dream. In the name of Jesus. Get out. Kaya sa kanyang panaginip, siya ay nagre-rebuke at tinatawag ang pangalan ni Jesus. Amen. Very, very important. Sometimes your Satan dream, evil dream, bad spirit dream. So you're always pray no more. Very difficult. Kaya po,
Kung kayo daw po ay mga nananaginip ng mga masasama, tawagin niyo lang po ang pangalan ni Jesus at ito ay lalayas. Your spiritual powerful, your dream at the time in the name of Jesus, Satan, evil, bad spirit, get out, no problem. Kung kayo po ay nakakapanaginip o nagkakaroon ng panaginip na masasama, tawagin niyo ang pangalan ni Jesus. In Jesus' name, prayer very, very important. Na ang pangalan ni Jesus ay napakahalaga. Why you are eating pray in Jesus' name? Why you are offering pray in Jesus' name? Bakit po sa pagkain kapag nagpi-pray ka, pagkatapos mong mag-pray, tinatawag mo yung pangalan ni Jesus? Jesus' name, prayer, Father God, please listen to you. Sapagkat ang pangalan ni Jesus ay naririnig niya kung ano yung panalangin mo at ang mga panalangin mo ay tutupadin. 그래서 예수님께서 우리의 구원자로 오셔서 십자가에서 죽으심으로 우리가 제사함을 받을 수 있는 길을 여셨습니다. 이것이 복음 곧 기쁜 소식입니다. Sa makatuwid, si Jesus ay dumating bilang ating tagapagligtas at binuksan ang daan para sa atin upang makatanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan sa pamamagitan ng pagkamatay sa krus. Ito ang mabuting balita. 아멘. Amen. 아멘. 자, 넘버 2. 예수님께서 죽음을 이기시고 부활하심으로 사망의 문제를 완전히 해결하셨습니다. 예수님은 우리를 위해 영생의 문을 완전히 열어놓으셨다는 것입니다. Pangalawa, ganap na nilutas ni Jesus ang problema ng kamatayan sa pamamagitan ng pagsakop sa kamatayan at muling pagkabuhay. 아멘. Amen. 아멘. Lubos na binuksan ni Jesus ang pinto patungo sa buhay na walang hanggan para sa atin. 아멘. 모든 사람이 죄를 지었으므로 사망이 오게 되었습니다. Dumating ang kamatayan dahil lahat ng tao ay nagkasala. 사망을 이길 수 있는 인간은 아무도 없었습니다. 사망은 인간의 마지막 원수입니다. Walang sino mang tao ang makakapagtagumpay sa kamatayan. Ang kamatayan ang muling kaaway ng sangkatauhan. 아멘. Amen. 아멘. 자, 사망은 인간의 마지막 원수입니다. Ang kamatayan ang muling kaaway ng sangkatauhan. 그러나 예수님께서 3일 만에 죽음을 영원히 이기시고 부활하셨습니다. Gayunpaman nabuhay si Jesus pagkatapos ng 3 araw na sinasakop ang kamatayan magpakailanman. 아멘. Amen. 이것은 인류 역사에서 가장 위대한 사건입니다. 이제 사망은 정복되었습니다. Ito ang pinakadakilang pangyayari sa kasaysayan ng tao. Ngayon, nasakop na ang kamatayan. 아멘. Amen. Pastor very happy. Father God, because of Father God, salvation help me. Si Pastor ay masaya sapagkat natanggap niya ang kaligtasan na nagmumula sa 가소가 철치 salvation help us. At dito din po sa Kasugat Church na nakatanggap na tayo ng kaligtasan na nagmumula sa Now Panginoon. outside members, Philippine Neighbor, Bollovaga listen to you, to listen to you, Father God, salvation help us. Kung ikaw ay siseryosohin mo at mamahalin mo ang Panginoon, tatanggapin mo siya ng buong puso, ikaw ay maliligtas. 아멘. Amen. 누구나 예수님의 복음을 믿고 성령을 받았다면 우리도 영원히 죽음을 이기고 부활하게 될 것입니다. Kung ang sino man ay naniniwala sa Ebanghelyo ni Jesus at tumatanggap ng banal na Espiritu, tayo rin ay magtatagumpay sa kamatayan, magpakailanman at mabubuhay muli. 아멘. Amen. 자, 사발사회 1, 2, 3, go. Kung ang sino man ay naniniwala sa salita ng Diyos at tumanggap ng banal na Espiritu, tayo rin ay magtatagumpay sa kamatayan, magpakailanman, at mabubuhay muli. 와, 프라이데이, 메리안, 와, 바프티즘, 와, 그레이스 풀 카몬. Amen. 아멘.
very very important. 로마서 8장 11절에 예수를 죽은 자 가운데서 살리신 이의 영이 너희 안에 거하시면 그리스도 예수를 죽은 자 가운데서 살리신 이가 너희 안에 거하시는 그의 영으로 말미암아 너희 죽을 몸도 살리시리라. Basahin po natin sa Roma chapter 8 verse 11. Ngunit kung ang Espiritu niya ang bumuhay na muli kay Jesus ay nananatili sa inyo, siya na bumuhay na muli kay Kristo mula sa mga patay ay magbibigay ng buhay sa inyong mga katawang may kamatayan sa pamamagitan ng kanyang Espiritu na naninirahan sa inyo. 아멘. Amen. Before Korean visitor, how many times come in Mr. Kim Pastor, Mr. O Pastor together? Mr. O Pastor 2 times, Mr. Kim Pastor 3 times come on Samsamang. So, mayroon pong dumating na bisita na taga-Korea. So, kung nakita nyo na sila, di ba? 근데 만패 몰로브가 to listen to you difficult have she. At yung mga bisita na ito ay nag-share ng Word of God. At si Ma'am Fe ay nahihirapan siyang makinig sapagkat siya ay may sakit. Ano na yung katawan niya. 근데 만패 last week 몰로브가 nearly to all in all listen to you. Pero sa buhay ni Ma'am Fe, nakinig siya. Pinilit niyang makinig ng salita ng Diyos at naintindihan niya So now ang nearly salita ng Diyos. understand say. Kaya sinabi niya na naintindihan niya na kung ano ang ibig sabihin ng Word of God o salita ng Diyos. Yesterday 자기가 long hours communication you after again come on baptism training. At ngayon, ini-encourage niya na yung kanyang anak ay makatanggap din ng kaligtasan na nagmumula sa Panginoon. You really memorize Jesus Christ this coming Jordan river side. Why Jesus Christ baptism? At si Jesus ay binautismuhan ni Juan sa Jordan River. Why Jesus Christ Jordan river baptism? You remember true? Baptism really very important. Ang water baptism daw po ay napakahalaga. 자, 예수님께서 부활하심으로 사망의 문제가 해결되고 영원한 생명의 길이 열렸습니다. 이것이 얼마나 기쁜 소식입니까? 복음에는 제3의 기쁜 소식과 영생의 기쁜 소식이 있습니다. Sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Jesus, nalutas na ang problema ng kamatayan at nabuksan na ang daan patungo sa buhay na walang hanggan. Ang Amen. Ebanghelyo ay naglalaman ng mabuting balita ng kapatawaran ng mga kasalanan at mabuting balita ng buhay na walang hanggan. 아멘. Amen. 아멘. 자, 그러나 이것은 모두가 하나님 편에서 인간의 구원을 위해서 해놓으신 것입니다. 인간이 한 것은 아무것도 없습니다. Gayunpaman, ang lahat ng ito ay ginawa ng Diyos sa kanyang panig para sa kaligtasan ng sangkatauhan. 아멘. 근데 pastor 가소가 뭐니 young people together 사바이 instrument supporting help you. Pastor very happy. At kapag pinagamit ninyo ang iyong buhay sa Panginoon, ang Diyos ay masaya at si pastor ay masaya. Your sacrifice no more. How to church mercy, beautiful guidance. Kung hindi ka marunong magsakripisyo, hindi ka nito matutulungan at hindi mo makikilala lalo ang Panginoon. Our sacrifice no more. How to mercy, bless guidance. Kung tayo ay hindi marunong magsakripisyo, paano ka i-bless ng Panginoon? So our really worship sacrifice help us, help you. Very important. Kaya tulungan natin ang bawat isa na tayo ay sama-sama na makapakinig at samba sa Panginoon. God wisdom sky falling down? No. Hindi hinuhulog ng Diyos ang karunungan. God wisdom, your sacrifice at the time, Father God, your wisdom
Spirit inside help you. kundi ibinibigay ito sa mga taong marunong magsakripisyo. 아멘. Amen. knowledge the same. Your talent the same. Ganun din sa talent na mayroon ka ngayon. 근데 so many people you looking for understand. People, what is no common person? High school finish now very very difficult. 근데 but now Marian and another members high school finish now teacher going job. Why? God wisdom give you sacrifice help us. Kung marunong kang magsakripisyo, binibigyan ka ng Panginoon o bibigyan ka ng Panginoon ng karunungan at ikaw ay magtatagumpay. Teacher Lenny the same. Nozel the same. John the same. Amen. Amen. So you are really sacrifice help us training. Kaya matuto tayong magsakripisyo sa lahat ng oras. 예수님의 죽음과 부활의 복음을 통해서 인류에게 제사함과 영생의 선물이 준비되었습니다. 그러면 모든 사람이 저절로 구원을 얻을까요? Sa pamamagitan ng salita ng sa Ebanghelyo ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus, ang kaloob ng kapatawaran ng mga kasalanan at muli at buhay na walang hanggan ay inihanda para sa sangkatauhan. 자, 그러면 모든 사람이 저절로 구원을 얻을까요? Kung gayon, automatic ko bang nakatatanggap ng kaligtasan? 아닙니다. 당연히 아니죠. Alimida. 아닙니다. Alimida. 아닙니다. Never no. Hindi. 안 돼요. Andeo. 안 돼요. Andeo. 안 Hindi. 돼. 안 돼. short. angry word. 안 돼. 안 돼. Kapag sinabi mo daw po na ande, ay yung galit ka na. beautiful word. 안 돼요. Kapag andeo, ay hindi pa yung galit. 자, O, yes. hindi pa hindi. yes is 돼요. Kapag yung yes naman, oo, ang sa Korean word ay of course. neo. 돼요. Deo. 돼요. Deo. I can do it. 할 수 있어요. 돼요. Of course. Of course. O, 아멘. 안 돼요. 안 돼요. 인데 안 돼요. ang ibig sabihin ng andeo ay hindi. 자, 이 구원의 복음이 전해져야 하고 예수님을 주와 그리스도로 믿고 복음을 순종해야 합니다. Hindi, andeo. Ang Ebanghelyong ito ang kaligtasan ay dapat ipangaral at dapat maniwala ang isa kay Jesus bilang Panginoon at Kristo at sundin ang Ebanghelyo. 아멘. Amen. 우리가 예수님과 복음을 믿음으로 구원 받는다는 것은 개신교 전체가 믿고 있습니다. Naniniwala ang buong simbahang protestante na tayo ay maliligtas sa pamamagitan ng paniniwala kay Jesus at sa Ebanghelyo. pastor last week pastor very happy. 참석한 admin baptism. Kahapon po ay masaya si Pastor Jong sapagkat yung isa sa mga teacher ay nag-decide na tanggapin si Jesus at nagpabaptize. This year 4 years old. At siya ay pang-apat niya ng taon na pagtatrabaho sa Changsumang. Always listen to you. Understand baptism no problem. At kinakailangan po na tayo makinig sa salita ng Panginoon at kapag naintindihan mo na, ikaw ay tatanggap o magdidesisyon na magpa-water baptism. Also Mr. O Pastor, Korean visitor, Mr. O Pastor, Mr. Kim Pastor, very very happy. Kaya yung dalawang bisita na pumunta kahapon, sila po ay nag-stay na 4 na araw at nag-conduct sila ng seminar. Sila po ay masaya 자, sa 그러나 nangyari. 믿음이 무엇인지 구원받는 믿음이 무엇인지 우리는 성경에 입각해서
정확하게 알고 믿어야 합니다. Gayunpaman, batay sa Biblia, dapat nating malaman at paniwalaan ng tumpak kung ano ang pananampalataya at kung ano ang pananampalatayang nagliligtas. 아멘. Understand your pain, babe. Understand salvation, babe. Kapag naintindihan mo na kung ano ang ibig sabihin ng kaligtasan, matatanggap mo ito. 모르고 understand your baptism, babe. Kung maintindihan mo na ang salita ng Diyos, ikaw ay magdidesisyon na magpa-water Really baptism. your song, praise song, worship song, understand your really beautiful, powerful song help you. Katulad ng pagkanta mo, kapag ikaw ay marunong kumanta at nakakanta mo ito ng mahusay, ikaw ay nakakakanta ng maganda. 자, all children, give thanks, understand, memorize. Mga bata, alam niyo po ba yung give thanks na kanta?